Anong klaseng ebidensya ang hinahanap ng COA, ikaw in particularly, evidencing success? Since yung circular naman po ay walang binanggit na particular evidence, ang tinitingnan na lang po namin sa mga sinasubmit ay yung causal link between the successful information gathering or surveillance activities and the information given by the informer. Can you give an example kung paano ginagawa niya ng ibang agencies? Opo. Nagsasubmit po sila ng certification po, Your Honor. Give me an example lang. No? Ano yung causal link? Anong example ang binibigay ng ibang agencies? Nakalagay po doon kung ano yung naging successful surveillance or information gathering nila at kung yun ba ay dahil naging resulta nung information na binigay nung informant po. So, ganun. May nagbigay sila ng reward or nagbigay ng pera para sa informant at mayroong success. Ganun kasimple. I can only say lang po yung kung ano yung sinasabi dun sa provision ng Joint Circular, Your Honor. I'm referring to the other agencies because I want to understand bakit hindi sila, allegedly, bakit hindi sila nakasubmit. Anong ginagawa ng ibang agencies na audit mo? Hindi ko na po pwedeng i-disclose yan, Your Honor. But in simple terms, may reward at may success. Yes po. And dapat may pakita nila na it must be on the account of the information given po by the informer. Okay.